Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, today's video guys, nandito po ako sa bahay ng lola ko. So, ayan, isishare ko lang po sa inyo yung mga ginagawa ko doon. Ayan, namiss ko to. Inihaw na, mais. Ayan, masarap yan guys. Malakas yan, makapuno ng kiki sa ngipin mo. Lizzie, tayong mga sunog po yun. Nasobrahan sa pag-ihaw, guys. Kadalasan sunog po siya. Ayan. Namiss ko to. Ayan. Alam nyo lang, mga ilang taon ko to hindi na tikman. So, ngayon lang ulit. At saka, so, na-curious na din kasi ako mag-practice ng guitar. So, nung bata pa ako, guys, palagi po ako, tinuturuan, sinasabihan ni Papa na mag-practice ako ng guitar kasi mas maganda daw yung mga kamay ko, yung fingers, ganun. Kasi ahaba daw, hindi daw mahirap sa paglugpit ng mga chan, kung anuan ba yun. So, trinay ko siya. Mahirap pala siya, guys. Yung akala mong mabilis kasi sa mga tutorial, ayan, nagigigil ako sa mga kamay nila, ang bilis at yung pagkaskas nila, ganda. Pero ako hirap na hirap ako, wala akong nabuo dyan. Yung pre-practice ko dyan is apat na yun, minor ba yun tawag doon, nagpaturo ako. Yung guitar na yun sa lolo ko po yan. Ayan. Pero, hindi pa rin ako natuno dyan. Ang saya lang makauwi. And parang correct. Pero pinaglaruan ko na lang yung guitar na yan. Gigil po ako. Gigil na gigil po ako dyan. Parang ang hirap pala niya. Yung tipong yung chord, yung minor, A, G, yata yung ganun. Iwan ko ba doon? Kasi yung kuya ko, magkasabay lang kami nung bata pa kami, tinuruan. Yung kuya ko, magaling na siya mag-guitar. Tapos ako, walang ganap. Ganun pa din. Kaya tuwang-tuwa po ako nung naka-uwi ako kasi parang it's about time na naseryosohin, ganun, mag-practice. Ayan, so, nabutan ko lang din dito na nagtatrabaho yung tiyohin ko. Kasi nabara po yung CR nila. So, parang tinransfer nila ito, yung baras. So, tumalaw na lang din po ako, hindi ko na pinalampas. Yung pagkakataon at experience na ma-enjoy yung mag-stay sa bahay ng lola ko. But, ayan, that time wala po, buong maghapon, wala dyan yung lola ko. Nandun sila sa taniman nila ng mais, kasi nag-harvest po sila ng mais nila, ganun. So, kami lang yung naiwan dyan. Ayan, nag-enjoy din naman ako dyan. Basta, ang saya, ang daming ganap dyan. At saka nahubog po ako. Nag-inom po kami, Diyos ko. Every time kapag umuwi ako ng probinsya, ayan, pinapasyalan ko talaga sila yung ang lola ko. Buhay pa, nandiyan pa yung lolo at lola ko sa papa, kay papa side, ganun. Kasi, kahit maputik dyan, kapag umuwi kami ng probinsya, talagang pumupunta talaga ako sa kanila. Matutulog po ako, parang two days po ako magtambay sa kanila, tapos one night. Tapos kinabukasan ng hapon, uwi ako kay la mama, ganun. Kasi nga, sinabi kasi ng lola ko na, kapag nandun daw ako sa kanila, so palagi daw sila natatawa, palagi daw kuno sila nakangiti. Sumasakit daw yung panga nila kakatawa. Iwan ko ba? Hindi naman ako nagjo-joke, pero tawang-tawa sila sa salita ko, ganun. Kaya, every time, hindi ko yun nawala sa utak ko na sinabi yun ng lola ko. Kaya, kapag umuwi ako, binibigyan ko sila ng time na mabanding, makasama, makausap, kwentuhan. So, ganon. So, every time talaga kapag umuwi ko, kahit nung hindi pa ako nag-asawa, nagtatrabaho pa lang po ako. Tapos, kapag umuwi ako, nagbabakasyon kila mama. So, natutulog talaga ako kila nanay. Minsan kapag umuwi ako, tapos tinatawagan ka agad ng boss, pinapabalik ako. Tapos, apikin na sa oras, ganon. So, sinasabay ko na lang, yung tipong paghapon, tapos kinabukasan ako balik sa trabaho, paghapon, punta na ako sa kanila, doon ako matulog, tapos
diretso na balik sa trabaho. So, binibigyan ko ng time na makita, makausap kasi gusto ko na maging masaya po sila. Masayang masaya po sila. So, every time nga pupunta ko sa kanila, guys, yung manok nila, kinakatay. Masarap. Yun. Yun lang. Ang sarap at ang saya lang ng feelings, guys. So, sinishare ko lang po ito kasi gusto ko lang po na wala lang. Ang saya ko lang. Parang ayoko siyang palampasin na makwento sa inyo. Siguro sa next visit ko sa kanila, maasama ko na sila. Hindi na yata yun busy. Hindi din kasi sila, ano, guys. Hindi din sila, ano, parang hindi sila sanay na walang ginagawa kahit matanda na. Yun, daming bulaklak yung ano nila, guys. Yung mangga. Ano bang? Kaya ito bang, Kyle? Si Kyle. Dami po sila alagang pato. Pato. Ayan, sa tiyuhin ko po ito. Itong pato. Masarap to adobo. Charot. Guys, na-amaze talaga ako nito kasi iniisip ko na para siyang buongon soha, nakakaibang klase kasi ang lalaki ng mga bunga, guys, at saka ang daming bunga. O, di ba nakakagigil? Kung ikaw mahulugan nito, talagang mahihimatay ka talaga. Kita nyo? Ang ganda, ang lalaki niyan, oh. Tapos ang baba lang ng puno, guys, nakita nyo yan? So akala ko talaga siya soha. Grabe, tawa ko dito. Na-amaze talaga ako. So miracle fruit po siya, guys. Miracle fruit. Parang ano siya? Food supplement ba? Tama ba? Ayan. Ayan, guys, hopefully you enjoy watching on my video. Thank you so much, everyone, for always supporting, guys, my YouTube channel. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. And ayan, ito ka pala, guys, yung kalabaw. So, nag-iigi po sila ng tubig. So, laking tulong ng kalabaw po dito, guys. Uh-huh.